See that? See that, my dear countrymen? That's my work. Okay, it's vlog time again, my dear countrymen. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Sa channel na vlogger, alam mo na namin subscriber. Ayan, so bali Saturday po ngayon mga kalyan. At natapos lang po natin yung ginawa nating inventory work. Goodness. Ayan, so bali dito pa rin po ako sa aking binabantayang facility. But luckily, hindi po ganun kahirap i-execute yung security protocol dito. Pag wala akong ginagawa, naghahanap ako ng mga pastime ko. Then sa pagiging addictive ko po sa YouTube, my dear countrymen, nagkagaya-gaya ko ng mga ginagawa nila doon. So bali ito po yung ginawa ko ngayon mga kalyan. Pakita ko sa inyo. Actually, bali inabot ako ng 4 days bago ko siya natapos kasi medyo mahirap din siya. Ayan. Ang dalikan na kakailan It is a flower pot. My goodness. Ayan po siya mga kalyan. Medyo ano pa siya, basa pa siya kasi kapipinturahan ko lang. So hindi po natin ginawan ng video kung paano siya gawin kasi it is my first time to do this one. To tell you honestly, napakarami ko pong error dyan. Natika pa nga kayo. But anyway, we don't need to be perfect naman mga kailyan, ano. Bali naisip ko lang po kasing gawin to kahit papaano para tignan natin kung pwede nating pagkaperahan yan. Just in case na merong magkagustong bumili, i-extra income na rin, my dear countrymen. Ayan. So instead na nakaupo lang dyan mga kailyan, kahit papaano, na-invest po natin yung time natin sa mga ganitong bagay. So yan lamang po, my dear countrymen, a simple sharing of my daily habits and daily routine. Sana po patuloy niyo pong suportahan yung aking YouTube channel kasi I'm in a big trouble, my dear countrymen, kasi lagas na lagas po yung mga watch hours natin. Hindi ko po alam kung ano nangyayari sa channel natin at kung ang patutunguhan na. But anyway, hindi po ako susuko sa aking YouTube channel mga kalyan. I'm a fighter, my dear countrymen. Kaya tuloy lang po natin yung vlog natin. So hopefully sa mga next episode po natin makagawa po tayo ng ganito. Ayan. I'll promise na I'll make it perfect. So yun naman po. Thanks again for watching and God bless us all, my dear countrymen.